Hello guys, naami diri karon sa Tinuy-an Falls dinhi sa Bislig, Mangagway. Kauban ako akong cousin ug iyang friend. Saka kuno ko dito sa ibabaw. Magpa-picture ko din sa Welcome to Tinuy-an Falls. Musakan ako guys. Murag iconic man din no. Murag di kompleto ang imuhang pag tour din niya pag wala kay picture din niya sa ibabaw ba. Diha sa may Welcome to Tinuy-an Falls. Diba parang iconic ang dating. Oh ayan. Anak ko dire sa pinakaibabaw sa ilahang Welcome to Tinuy-an Falls. Hello everyone. Naabot na gid na mo din hiya karon sa ilahang Tinuy-an Falls. Picture sa amin din hiya sa ilahang entrance. Wow, so nice kaayo sa ilang Tinuy-an Falls. So magical kaayo tan-awon. So beautiful. So dito din na to ang moment no kay tagsara ta makaanhi din hiya. Keep on watching guys. Ito na yata ang pinakamalaking waterfalls na nakikita ko sa buong buhay ko. So beautiful.
talaga magmuni-muni dito.